Sa gitna ng malakas na buhos ng ulan sa labas ng bintana ng ospital, tanging ang mahina at ritmikong tunog ng makina ang bumabasag sa katahimikan ng marangyang silid. Amoy disinfektante ang paligid, hinaluan ng mabangong samyo ng mga sariwang bulaklak na tila hindi nababagay sa bigat ng hanging naroon. Si Sophronia ay nakatayo sa may pintuan, basang-basa ang kanyang lumang bestidang pambuntis na gawa sa kupas na tela. Ang bawat patak ng tubig mula sa kanyang lailayan ay tila isang mabigat na pasanin sa makintab na sahig na gawa sa marmol. Sa kanyang nanginginig na mga kamay, yakap-yakap niya ang isang asul na lalagyan ng pagkain. Sa loob nito ay ang mainit na lugaw na mailuya, na kanyang niluto ng may buong pagmamahal, sa pag-asang magbibigay ito ng lakas sa kanyang asawa. Ngunit ang init ng lugaw ay mabilis na naglaho nang bumukas ang pinto, at tumambad sa kanya ang isang tagpong umasak sa kanyang buong pagkatao. Sa ibabaw ng malambot na kama, hindi nag-iisa si Miguel. Nakaupo siya roon, masigla at walang bakas ng sakit, habang masuyong hinahaplos ang buhok ni Beatrice, ang matalik na kaibigan ni Sophronia. Ang mas masakit, nakita ni Sophronia ang kanyang biyenan, si Donna Isabela, na masayang nagpapakain ng prutas kay Bea. Ang mga ngiting iyon, ang mga haplos na iyon, ay kailanman hindi naranasan ni Sophronia sa loob ng 3 taon ng kanyang pagsisilbi. Ampersand, hindi ka na kailangan dito, Sophronia. You should go home, ampersand, ang malamig na boses ni Doña Isabela ang unang bumasag sa kanyang pagtulala. Ampersand, Miguel. Bie. Anong ibig sabihin nito, ampersand, halos pabulong ang boses ni Sophronia, puno ng panginginig. Lumingon si Miguel, ngunit sa halip na pag-aalala o hiya, tanging inis ang mababakas sa kanyang mga mata. Tiningnan niya ang basang anyo ng asawa mula ulo hanggang paa, na tila ba isa itong maruming basahan na nakapasok sa kanyang palasyo. Ampersand, Sophronia, I told you to stay at home, ampersand apos, diba? Bakit ka pa pumunta rito? Look at you, you're making a mess on the floor. Baka mahawa pa si Bea sa dumi mo, ampersand, mariing sabi ni Miguel. Bahagyang sumandal si Bea sa balikat ni Miguel, ang kanyang kamay ay dahan-dahang humaplos sa sarili niyang tiyan na nagsisimula na ring lumaki. Isang matalim na ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi. Ampersand, pasensya na, Sophronia. Pregnancy is very delicate kasi, and Miguel wants to make sure na okay kami ng baby, ampersand, wika ni Bea sa tonong puno ng panunuya. Ang bawat salita ay tila isang laso na dumadaloy sa mga ugat ni Sophronia. Naramdaman niya ang kanyang sariling sanggol na gumalaw sa kanyang sinapupunan, tila nakikiramay sa pait na kanyang nararamdaman. Ang lugaw na kanyang bitbit, ang kanyang tanging mayaalay, ay nagmistulang isang malaking kabalintunaan sa harap ng karangyaan at pagtataksil na nasa kanyang harapan. Lumapit sa kanya si Doña Isabela, ang amoy ng kanyang mamahaling pabango ay sumakal sa hininga ni Sophronia. Hinawakan siya ng matanda sa braso, hindi upang alalayan, kundi upang itulak siya palabas ng silid. Ampersand, huwag kang gagawa ng eksena rito, Sophronia. Have some decency. Bea is carrying a son, the future of the Santillan family. Kung gusto mong manatili sa pamilyang ito, learn to shut your mouth, ampersand, pabulong na banta ng matanda. Sa sandaling iyon, may isang bagay na tila naputol sa loob ni Sophronia. Ang init ng kanyang mga luha ay hinaluan ng lamig ng kanyang determinasyon. Hindi siya sumigaw. Hindi siya nagmakaawa. Sa halip, dahan-dahan niyang ibinaba ang dala niyang pagkain sa sahig, sa tabi ng kanyang mga paangbas. Tumingin siya ng diretso sa mga mata ni Miguel, isang tingin na wala ng halong pagmamahal, kundi isang malamig na pagkilala sa katotohanan. Napansin niya ang suot na alahas ni Bea, ang kwintas na kinuha ni Miguel sa kanya sa pagsasabing ibebenta ito para sa negosyo. Ampersand, opo, mama. I understand now, ampersand, mahinahon niyang sagot, ngunit ang kanyang boses ay mailalim na hindi nila kailanman narinig. Ampersand, uwi na ako. After all, I need to take care of if my child too. Ang tunay na anak niyo, ampersand, Tumalikod si Sophronia nang hindi lumuluha sa harap nila. Habang naglalakad siya sa mahabang pasilyo ng ospital, bawat hakbang niya ay tila isang panata. Ang bawat patak ng ulan sa kanyang mukha ay naghugas sa kanyang pagiging martir. Habang pababa ng elevator, kinuha niya ang kanyang cellphone. Ang kanyang mga daliri, bagaman nanginginig sa lamig, ay mabilis na nag-type ng isang mensahe,
para sa isang taong matagal na niyang hindi nakakausap. Ang kanyang puso ay hindi nadurog sa gabing iyon, ito ay naging kasing tigas ng bato, handang harapin ang anumang bagyong darating. Sa labas ng ospital, sa ilalim ng madilim na langit, ang Sophronia na laging nagpaparaya ay tuluyan ng nilamon ng dilim. Ang natitira na lamang ay isang inang handang makipaglaban para sa kanyang dangal. Ang mansyong Santillan ay tila isang dambuhalang rebulto ng karangyaan na nakatayo sa gitna ng kadiliman, ngunit para kay Sophronia, ang bawat sulok nito ay bumubulong ng kapighatian. Ang malalaking haligi at ang nagniningning na mga chandelier ay hindi nagbibigay ng liwanag, kundi nagpapadilim sa kanyang pakiramdam. Pagkabalik niya mula sa ospital, ang katahimikan ng bahay ay tila isang malapot na likido na dahan-dahang sumasakal sa kanyang paghinga. Sa loob ng kanyang silid, na mas malapit sa labahan kaysa sa pangunahing kwarto, nakaupo si Sophronia sa gilid ng kama. Ang amoy ng kanyang sariling pawis at ang lansa ng ulan ay humahalo sa amoy ng sabon na kanyang ginamit sa paglalaba kaninang umaga. Ang kanyang mga kamay, na magaspang dahil sa pagtatahi at paglalaba, ay nanginginig habang hinahaplos ang kanyang tiyan. Bumukas ang pinto ng walang katok. Pumasok si Doña Isabela, suot ang kanyang sedang pantulog na tila mas mahal pa kaysa sa kabuuan ng ipon ni Sophronia. Ang kanyang presensya ay nagdala ng amoy ng lavender at ng isang uri ng otoridad na hindi tumatanggap ng pagtutol. Ampersand quote, huwag mong isipin na dahil buntis ka ay may karapatan ka ng mag-inarte, Sophronia, ampersand quote, panimula ng matanda, ang boses ay kasing talim ng karayom. Ampersand quote, you should be grateful na hindi ka namin pinalaya sa gitna ng ulan. Remember your roots. Kung hindi dahil sa pamilya Santillan, baka nasa kalsada pa rin ang pamilya mo, ampersand quote. Ampersand quote, Mama, asawa po ako ni Miguel, ampersand quote, mahinang sagot ni Sophronia, ang kanyang boses ay tila isang tuyong dahon na tinatangay ng hangin. Ampersand quote, pero bakit parang mas mahalaga pa si Bea sa bahay na ito, ampersand quote. Lumapit si Doña Isabela at hinawakan ng mariin ang baba ni Sophronia, pilit itong itingala. Ampersand quote, utang na loob mo sa amin ang lahat, Sophronia. Ang pagkain sa hapag mo, ang bubong sa itaas ng ulo mo lahat ampersand apos, yan ay galing sa amin. So don't ampersand apos, Theodore question if decisions. If I won't be here, she stays. She is carrying a Santillan here, real one. Ikaw, you're just a lucky girl from the slums na pinulot namin, ampersand quote. Binitawan ng matanda ang kanyang baba na tila ba nadidiri sa balat ni Sophronia. Bago lumabas, itinuro niya ang isang tumpok ng mga damit sa gilid. Ampersand quote, gisingin mo ang sarili mo sa katotohanan. Labhan mo ang mga damit ni Miguel. Ayaw niya ng amoy ng ospital. At siguraduhin mong maayos ang pagkakaplansa, dahil aalis siya bukas kasama si Bea, ampersand quote. Nang makaalis ang matanda, tanging ang tunog ng sariling tibok ng puso ni Sophronia ang natira sa silid. Lumapit siya sa tumpok ng damit. Habang kinititil ng kanyang mga daliri ang bawat hibla ng barong at polo ni Miguel, isang pamilyar ngunit masakit na amoy ang tumama sa kanyang pang-amoy. Hindi ito amoy ng ospital. Ito ay ang matamis at malapot na samyo ng pabango ni Bea, isang amoy na tila nanunuya sa kanyang pagiging asawa. Maya-maya pa, narinig niya ang mabibigat na hakbang ni Miguel sa labas. Pumasok ang lalaki, malakas na isinarado ang pinto, at hindi man lang tumingin sa kanya. Inalis nito ang kanyang sapatos at itinapon sa isang tabi ng walang pakundangan. Ampersand quote, Miguel, can we talk? Ampersand quote, tanong ni Sophronia, habang yakap ang isa sa mga polo nito. Ampersand quote, not now, Sophronia. I ampersand apos, if tired. Ang dami kong iniisip sa company at kailangan ko pang asikasuhin si Bea. She's having tantrums dahil sa kondisyon niya, ampersand quote, sagot ni Miguel sa tonong puno ng inis. Ampersand quote, at ako. Kumusta naman ang kondisyon ko? Asawa mo rin ako, Miguel. Ako ang legal na asawa mo, ampersand quote. Ang boses ni Sophronia ay nagsimulang manginig sa halo-halong galit at lungkot. Tumayo si Miguel at hinarap siya. Ang kanyang mukha ay tila isang pader ng yelo. Lumapit siya ng napakalapit kay Sophronia hanggang sa maramdaman nito ang init ng kanyang hininga. Ampersand quote, legal wife. Yes, on paper, ampersand quote, malamig na sabi ni Miguel.
Ampersand quote, but let ampersand appos, at be honest, Sophronia. Ang bawat salita ni Miguel ay tila mga pako na ibinabaon sa kanyang puso. Ngunit sa ilalim ng matinding sakit, may isang bagong damdamin na nagsisimulang mag-alab. Hindi ito ang luha ng isang biktima. Ito ang init ng isang apoy na dahan-dahang nagluluto ng isang plano. Tumingin si Sophronia sa salamin, sa kanyang sariling refleksyon na tila hindi na niya kilala. Ang kanyang mga mata ay hindi na puno ng pagmamakaawa, ang mga ito ay puno na ng isang mapanganib na katahimikan. Habang hinihimas ang kanyang tiyan, bumulong siya sa dilim, ampersand quote, hindi tayo mananatiling ganito, anak. Ang utang na loob na sinasabi nila babayaran natin ng higit pa sa inaakala nila, ampersand quote. Ang sikat ng araw na tumatago sa malalaking bintana ng mansyong Santillan ay tila walang dalang init para sa nanalamig na puso ni Sophronia. Sa bawat pagpitik ng oras, ang bahay na dati niyang itinuring na kalinga ay dahan-dahang nagbabago, nagiging isang entablado kung saan siya ang tanging nanonood sa sarili niyang pagkagapi. Ang amoy ng sariwang kape at sinangag na niluto ni Sophronia ay bumabalot sa buong bahay, ngunit alam niyang ang masarap na samyong ito ay hindi para sa kanya. Sa gitna ng malawak na hapagkainan na yari sa mamahaling Nara, nakaupo si Doña Isabela at Miguel. Ngunit sa umagang ito, may bagong mukhang kasing ningning ng mga kristal sa paligid. Si Beatriz ay naroon, suot ang isang sutlang bestida na malayang nakabalabal sa kanyang katawan, tila ba siya ang tunay na reyna ng tahanan. Si Sophronia ay nanatiling nakatayo sa gilid, suot ang kanyang lumang apron na may bahid ng mantika at harina. Ang kanyang mga binti ay kumikirot sa bigat ng kanyang dinadalang buhay, ngunit hindi siya pinahintulutang umupo. Ampersand quote, Sophronia, bakit ang alat ng itlog? You know very well na hindi maganda ang sobrang asin para sa kondisyon ni Bea. Ampersand quote, puna ni Miguel habang hindi man lang tinitingnan ang asawa. Ang kanyang atensyon ay nakatuon sa paghiwa ng pagkain para sa babaeng nasa tabi niya. Ampersand quote, pasensya na, Miguel. Sinunod ko naman ang dati kong timpla, ampersand quote, mahinang sagot ni Sophronia. Ang kanyang boses ay tila isang piping pagsusumamo na agad namang nilunod ng tawa ni Doña Isabela. Ampersand quote, don't ampersand appos, to make excuses, Sophronia. Kung hindi mo kayang gampanan ang simpleng tungkulin sa kusina, baka dapat ay sa labahan ka na lang manatili, ampersand quote, wika ng matanda bago bumaling kay Bea na may kasamang matamis ng ngiti. Ampersand quote, eat more, hija. Kailangan ng apo ko ng sapat na sustansya. Huwag mong pansinin ang pagkukulang ng iba rito, ampersand quote. Ampersand quote, thanks, tita. Medyo picky lang talaga ang baby today, ampersand quote, sagot ni Bea, ang kanyang taglish ay puno ng kagaslawan. Tumingin siya kay Sophronia, ang kanyang mga mata ay tila dalawang talim na humihiwa sa danga ng kaibigan. Ampersand quote, can you get me some fresh orange juice, Sophronia? Yung hindi galing sa Tetra Pak, please. I want it freshly squeezed, ampersand quote. Walang imik na tumalikod si Sophronia. Habang pinipigan niya ang mga kahel sa kusina, ang bawat patak ng katas nito ay tila kahalintulad ng mga luha na pilit niyang pinipigilan. Ang bawat kilos niya ay binabantayan, ang bawat hininga niya ay hinuhusgahan. Sa loob ng kanyang sariling bahay, siya ay naging isang estranghero, isang anino na nagsisilbi sa ningning ng iba. Nang matapos ang almusal, inutusan siya ni Doña Isabela na dalhin ang mga gamit ni Bea sa bakanting silid sa ikalawang palapag, ang silid na katabi mismo ng kwarto nila ni Miguel. Ampersand quote, dito natitira si Bea, Sophronia. Mas mabuti nang narito siya para masubaybayan natin ang kanyang kalusugan, ampersand quote, utos ni Miguel habang nag-aayos ng kanyang kurbata sa harap ng salamin. Ampersand quote, dito. Sa tabi ng kwarto natin, ampersand quote, tanong ni Sophronia, ang kanyang puso ay tila binibigti. Ampersand quote, Kelly not. Best friend mo naman siya, ampersand appos, di ba? You should be happy na nandito siya, ampersand quote, sagot ni Miguel sa tonong tila ba ang lahat ng ito ay isang ordinaryong bagay lamang. Lumapit siya kay Sophronia at bumulong, ang boses ay puno ng babala. Ampersand quote, do not make it hard for her, Sophronia. Kung may mangyaring masama sa anak niya, dahil sa stress na ibibigay mo, hinding-hindi kita mapapatawad, ampersand quote. Naiwan si Sophronia sa gitna ng pasilyo, bit-bit ang mga maleta ni Bea. Ang bawat hakbang niya patungo sa kusina upang kumain ng kanyang almusal,
ang mga tira-tirang malamig na kanin at bahagi ng isda na hindi ginalaw ay tila isang paglalakad sa ibabaw ng mga bubong. Naupo siya sa isang maliit na bangko sa sulok ng kusina, malayo sa karangyaan ng hapag. Ang kanyang hapunan at almusal ay laging kasama ang mga amoy ng ulam na kanyang inihanda, ngunit hindi kailanman natikman ng mainit. Ngunit habang dahan-dahang ninunguya ang malamig na kanin, narinig niya ang mga tinig mula sa hardin, sa ilalim ng kanyang bintana. Ang boses ni Doña Isabela at Miguel ay malinaw na humahaplos sa hangin. Ampersand quote, "Huwag kang mag-alala, Miguel. Kapag naisilang na ang bata, alam na natin ang gagawin," ampersand quote. Wika ni Doña Isabela, ang boses ay puno ng maitim na balak. Ampersand quote, "Sophronia is just a vessel. We will keep the boy and she can go back to wherever she came from." Wala siyang pera, wala siyang kapangyarihan. Hindi niya tayo malalabanan, ampersand quote. Ampersand quote, "I know, ma." Ampersand apos, "I just waiting for the right timing to make her sign the papers," ampersand quote. Sagot ni Miguel, ang kanyang tawa ay tila isang malamig na hampas ng hangin. Napatigil ang kamay ni Sophronia sa kanyang bibig. Ang malamig na kanin ay tila naging lason sa kanyang lalamunan. Hindi lamang ang kanyang asawa ang nawala sa kanya, unti-unti na ring ninanakaw ang kinabukasan ng kanyang magiging anak. Sa unang pagkakataon, hindi luha ang lumabas sa kanyang mga mata, kundi isang matalim na liwanag ng pagkaunawa. Ang kanyang kamay ay dahan-dahang humawak sa kanyang tiyan, hindi bilang isang biktima, kundi bilang isang inang handang maging halimaw upang protektahan ang kanyang sariling dugo. Ang katahimikan sa kusina ay nabasag ng tunog ng pagbagsak ng isang basong kristal sa itaas, ang silid ni Bea. Isang hudyat na ang kanyang pagsisilbi ay kailangan na namang magsimula, ngunit sa pagkakataong ito, ang kanyang bawat hakbang ay may kaakibat na nabagong layunin. Ang hangin sa loob ng mansyon ay tila laging nahahati sa dalawang mundo. Sa isang dako ay ang amoy ng mamahaling kandila at imported na mga bulaklak na pumapalibot kay Beatrice, at sa kabilang dako naman ay ang amoy ng bawang, sibuyas, at matapang na sabon na kumakapit sa balat ni Sophronia. Habang ang hapon ay unti-unting nilalamon ng dambuhalang anino ng mga puno sa labas, si Sophronia ay abala sa kanyang maliit na sulok, pilit na tinatahi ang isang punit sa lumang kumot. Pumasok si Beatrice sa silid, ang kanyang bawat hakbang ay tila isang mapang-uyam na indayog. Lumapit siya kay Sophronia, dala-dala ang isang baso ng gatas na tila ba utos ng langit na kailangang pagsilbihan. Ampersand quote, "You know, Sophronia, I feel so bad for you," ampersand quote, panimula ni Bea, habang pinagmamasdan ang kupas na bestida ng kaibigan. Ampersand quote, "Look at your dress, it's so sarsa-stained and worn out. Bakit hindi ka humingi kay Miguel ng pambili ng bago?" "Oh, I forgot, busy pala siya sa pagbili ng mga gamit para sa nursery room ng baby ko," ampersand quote. Hindi sumagot si Sophronia. Nanatili ang kanyang tingin sa karayom at sinulid. Ngunit sa isang iglap, habang pilit na inaabot ni Bea ang isang gunting sa mesa, sumabit ang kanyang malaking singsing na may brilyante sa manipis at sarsadong tela ng damit ni Sophronia. Isang marahas na tunog ng pagkapunit ng tela ang bumalot sa katahimikan ng silid. Ampersand quote, "Oops. Bad," ampersand quote, tumawa ng mahina si Bea, habang tinitingnan ang malaking butas sa balikat ni Sophronia. Ampersand quote, "Actually, blessing in disguise na rin," ampersand apos, "Yan. It's time to throw this trash away anyway. Don't ampersand apos, worry, I ampersand apos, they'll ask Miguel to give you some of the old clothes. Yung mga lumako, baka mas maganda pa rito," ampersand quote. Tinitigan ni Sophronia ang punit sa kanyang balikat. Ang kanyang balat ay nadampi sa malamig na hangin ng aircon, ngunit ang init ng kanyang dugo ay tila nagbabanta ng umapaw. Hindi siya kumibo. Hinayaan niyang manatili ang butas, isang paalala ng bawat sugat na idinudulot nila sa kanyang pagkatao. Nang sumapit ang gabi, naiwan si Sophronia na mag-isang naglilinis sa opisina ni Miguel. Ang bawat gamit doon ay tila mga saksi sa kanyang pagiging alipin. Habang inaayos niya ang mga kalat sa ibabaw ng mesa, napansin niya ang naiwang bag ng kanyang asawa, isang mamahaling leather bag na amoy ng tagumpay at kasinungalingan. Sa kanyang nanginginig na mga kamay, dahan-dahan niyang binuksan ang zipper nito. Wala siyang balak magnakaw, ngunit ang kanyang puso ay tila may sariling isip na naghahanap ng kasagutan.
Doon, sa ilalim ng mga makakapal na folder, tumambad sa kanya ang isang bungkos ng mga resibo at dokumento. Hindi ito mga dokumento para sa lehitimong negosyo. Ang bawat sentimong pinaghirapan ni Sofronia sa pagtatahi, ang bawat sakripisyo niya para makatipid sa bahay, ay napupunta lamang sa pagpapakasasa ng babaeng pilit na sumisira sa kanyang buhay. Ngunit may mas malalim pang nakatago. Sa isang kulay asul na folder, nakita niya ang mga listahan ng ampersand quote, ghost projects, ampersand quote, mga proyektong wala namang katotohanan, ngunit may bilyon-bilyong pisong pondo na dumadaloy sa isang lihim na account. At ang lagda sa ibaba ng bawat dokumento. Hindi lamang kay Miguel, kundi may kasamang pirmang pamilyar sa kanya, ang lagda ni Doña Isabela. Ang kanyang paghinga ay naging mabigat. Ang bawat dokumento ay tila mga piraso ng isang puzzle na nagpapakita ng tunay na anyo ng pamilyang kanyang pinagsisilbihan. Sila ay hindi mga aristokrata ng lipunan, sila ay mga magnanakaw na nakadamit ng seda. Biglang bumukas ang pinto. Mabilis na itinago ni Sofronia ang isang maliit na papel sa loob ng kanyang bulsa, ang kopya ng lihim na bank account. Ampersand quote, "What are you doing here, Sofronia?" Ampersand quote, ang boses ni Miguel ay tila isang kulog sa gitna ng katahimikan. Nakatayo siya sa may pinto, madilim ang mukha at may hawak na baso ng alak. Ampersand quote, "Nag-aayos lang po ng mga gamit nyo, Miguel." Ampersand quote, sagot ni Sofronia, pilit na pinapakalma ang kanyang boses. Ang kanyang puso ay tila gustong tumalon palabas ng kanyang dibdib, ngunit ang kanyang mukha ay nanatiling blanko. Lumapit si Miguel at marahas na hinablot ang kanyang bag mula sa mesa. Ampersand quote, "Huwag kang makialam sa mga gamit ko. Your job is to serve, not to investigate." Maliwanag, ampersand quote. Ampersand quote, "Opo, maliwanag," ampersand quote, tugon ni Sofronia. Tinalikuran niya ang asawa, ngunit bago siya lumabas, dumaan siya sa harap ng salamin. Nakita niya ang kanyang sarili, ang babaeng may punit na damit, ang babaeng itinuturing na basura. Ngunit sa loob ng kanyang bulsa, nararamdaman niya ang init ng papel na kanyang ninakaw. Ang papel na iyon ang magiging mitsa ng pagsabog na hindi nila inaasahan. Ang amoy ng pagtataksil na kanina ay sumasakal sa kanya, ngayon ay naging amoy ng isang matamis na paghihiganti na dahan-dahang hinog sa kanyang isipan. Habang naglalakad siya sa madilim na pasilyo, isang bulong ang namutawi sa kanyang mga labi. Ampersand quote, "Ang perang ninakaw niyo sa akin, ay sisingilin ko ng higit pa sa yaman niyo." Ampersand quote. Ang hangin sa loob ng silid-aklatan ni Miguel ay tila naging kasing bigat ng tingga. Ang bawat titik sa ibabaw ng puting papel na nakalatag sa mesa ay tila mga itim na uod na gumagapang at nagbabantang lamunin ang huling piraso ng danga ni Sofronia. Amoy lumang katad at mamahaling tabako ang paligid, isang amoy na laging nagpapaalala kay Sofronia na siya ay isang munting insekto lamang sa loob ng dambuhalang mundong ito. Nakatayo si Miguel sa harap ng bintana, nakatalikod sa kanya. Ang kanyang anino ay mahaba at tila isang madilim na kamay na umaabot sa paanan ni Sofronia. Ampersand quote, "Sign it, Sofronia." "It's just a piece of land." Ampersand quote, boses ni Miguel, walang emosyon, tila ba ang hinihingi niya ay isang basong tubig lamang at hindi ang huling pamana ng ama ni Sofronia. Ampersand quote, "Kailangan ng kumpanya ng collateral para sa bagong loan. If we don't get this, babagsak ang lahat. Do you want your child to be born in the streets?" Ampersand quote. Ampersand quote, "Pero Miguel, ito na lang ang natitira sa akin mula kay Papa." Ampersand quote, sagot ni Sofronia, ang kanyang boses ay pilit na pinatatatag sa gitna ng panginginig ng kanyang kalamnan. Ampersand quote, "Sabi mo noon, hindi mo pakikialaman ang lupaing iyon. Para sa kinabukasan ng anak natin." Ampersand apos, "Yan." Ampersand quote. Humarap si Miguel, ang kanyang mukha ay tila isang maskarang gawa sa bato. Lumapit siya ng dahan-dahan, ang kanyang bawat hakbang ay nagpapaliit sa espasyo ni Sofronia. Ampersand quote, "Anak natin? O baka gusto mong sabihing anak mo?" Ampersand quote, isang mapait na tawa ang kumawala sa kanyang mga labi. Ampersand quote, "Look, Sofronia. Huwag tayong magpanggap. Utang na loob mo sa amin ang bawat hininga mo sa bahay na ito. Ang pagkain mo, ang gamot mo lahat." Ampersand apos, "Yan ay galing sa bulsa ko. Ngayon lang ako humihingi ng tulong, magmamatigas ka pa." Ampersand quote. Hinawakan ni Miguel ang braso ni Sofronia, mariin, sapat upang mag-iwan ng pulang marka sa kanyang maputlang balat.
Ampersand quote, listen to me. Kung hindi mo pipirmahan ito, huwag kang aasa na gagastos ako para sa panganganak mo. Do you want to die in public hospital ward? Isipin mo ang kapakanan ng bata, Sophronia. Don't ampersand appos, be selfish, ampersand quote. Ang bawat salita ni Miguel ay tila isang lason na unti-unting pumapatay sa natitirang pag-ibig ni Sophronia. Naalala niya ang mga dokumentong nakita niya kagabi, ang mga lihim na account, ang mga ampersand quote, ghost projects, ampersand quote, at ang mga perang ginastos para sa karangyaan ni Beatrice. Alam niyang ang kanyang lupa ay hindi gagamitin para iligtas ang kumpanya, kundi para pagtakpan ang mga ninakaw na yaman ng mga Santillan. Bumukas ang pinto at pumasok si Doña Isabela. Ang kanyang gintong alahas ay nagniningning, tila nanunuya sa kahirapan ni Sophronia. Ang kanyang presensya ay nagdala ng isang uri ng lamig na tila nagpapatigas sa paligid. Ampersand quote, wala pa rin bang perma? Ampersand quote, tanong ng matanda, ang boses ay puno ng pagkayamot. Ampersand quote, Sophronia, wag mong ubusin ang pasensya namin. Ang dangal ng pamilya Santillan ang nakataya rito. Isang pirma lang at mananatili kang bahagi ng pamilyang ito. Pero kung tatanggi ka baka bukas ay wala ka nang babalikang tahanan, ampersand quote. Huminga ng malalim si Sophronia. Ang kanyang puso ay tumitibok ng mabilis, tila isang ibon na nagpupumiglas sa haula. Tiningnan niya ang panulat na nasa mesa. Sa sandaling iyon, hindi ang takot ang namayani sa kanya, kundi ang isang matalim na pagkaunawa. Ampersand quote, hindi ko pipirmahan, mama, ampersand quote, mahinahon ngunit buo ang loob na sabi ni Sophronia. Tiningnan niya ng diretso si Miguel. Ampersand quote, hindi para sa kumpanya ang lupang ito. Alam ko ang tungkol sa mga account sa ibang bansa. Alam ko kung saan niya dinadala ang pera, ampersand quote. Ang katahimikan sa loob ng silid ay tila naging isang bomba na handa ng sumabog. Ang mukha ni Miguel ay naging pula sa galit, habang ang mga mata ni Doña Isabela ay nagliyab sa puot. Ampersand quote, anong sabi mo, ampersand quote, ang boses ng matanda ay naging isang gurgur na puno ng banta. Ampersand quote, hindi ako magiging kasangkapan sa mga iligal na gawain niyo, ampersand quote, ulit ni Sophronia. Bago pa man siya makahuma, isang mabilis na paggalaw ng hangin ang nangyari. Isang matinding init ang biglang gumuhit sa kanang pisngi ni Sophronia. Ang lakas ng sampal ni Doña Isabela ay nagdulot ng pagkahilo sa kanya, dahilan upang mapahawak siya sa gilid ng mesa upang hindi mabuwal. Walang tunog ng pagbagsak, walang sigaw. Tanging ang marahas na paghinga ng matanda at ang nanunuot na sakit sa pisngi ni Sophronia ang namayani. Ang kanyang paningin ay sandaling nagdilim, at ang lasa ng dugo ay dahan-dahang gumapang sa kanyang bibig. Ampersand quote, ang pangahas mo, ampersand quote, sigaw ni Doña Isabela, ang kanyang daliri ay nakaturo sa mukha ni Sophronia. Ampersand quote, sino ka para pagsalitaan kami ng ganyan? Isang hamak na mananahi na binigyan namin ang pagkakataong maging tao. You will sign that paper, or we'll make sure na magsisisi ka na isinilang ka pa sa mundong ito, ampersand quote. Nanatiling nakayuko si Sophronia, ang kanyang buhok ay tumatabing sa kanyang mukha. Ngunit sa ilalim ng kanyang buhok, ang kanyang mga mata ay hindi na nagpapakita ng takot. Ang bawat tibok ng sakit sa kanyang pisngi ay tila isang hudyat ng kanyang paglaya. Dahan-dahan siyang tumayo ng tuwid, pinunasan ang dugo sa kanyang labi gamit ang kanyang likod ng kamay. Tiningnan niya ang mag-inang Santillan, ang mga halimaw na nagkukubli sa likod ng kanilang kayamanan. Ampersand quote, tapos na po ang pananahimik ko, ampersand quote, bulong ni Sophronia sa tonong tila isang sumpa. Ang silid-aklatan ay tila naging isang piitan kung saan ang bawat hininga ni Sophronia ay binabantayan ng mga anino ng kawalang puso. Ang matinding hapdi sa kanyang pisngi ay unti-unting namamanhid, ngunit ang mas malalim na sakit ay nagmumula sa kanyang sinapupunan, isang matalim at kumikirot na sensasyon na tila isang babala mula sa kanyang anak. Ampersand quote, huwag kang magmalinis, Sophronia. You are nothing without us, ampersand quote, ang huling salita ni Miguel bago niya marahas na itinulak ang asawa upang hangwin ang kanyang daan palabas. Dahil sa panghihina at bigat ng kanyang katawan, hindi na panatili ni Sophronia ang kanyang balanse. Ang kanyang tagiliran ay tumama sa kanto ng mesa bago siya tuluyang napaupo sa malamig na sahig. Walang tunog na lumabas sa kanyang mga labi, tanging ang mabilis na pagtibok ng kanyang puso na tila isang tambol na nagbababala ng panganib.
Ampersand quote, Miguel ang baby ampersand quote, bulong ni Sofronia, ang kanyang mga kamay ay agad na dumapo sa kanyang tiyan. Ngunit, ayaw nating mahuli sa party, ampersand quote, ang boses ni Doña Isabela ay puno ng kagalakan, tila ba walang nangyaring karahasan ilang sandali lang ang nakalilipas. Narinig ni Sofronia ang pag-andar ng makina ng sasakyan, ang marahas na pag-ikot ng mga gulong sa graba na dahan-dahang lumalayo hanggang sa tanging ang tunog na lamang ng malakas na buhos ng ulan ang natira. Naiwan siyang mag-isa sa dilim. Isang mainit na likido ang naramdaman ni Sofronia na dumadaloy sa kanyang hita. Sa ilalim ng malamig na liwanag ng kidlat na tumatago sa bintana, nakita niya ang pulang mansa na dahan-dahang kumakalat sa kanyang kupas na bestida. Ang amoy ng lansa ay humalo sa amoy ng alikabok sa sahig. Ampersand quote, no. Please baby, wag ngayon, ampersand quote, pagsusumamo niya, ang kanyang boses ay basag at puno ng takot. Pilit siyang tumayo, ang kanyang mga kuko ay bumaon sa kahoy ng mesa upang hilahin ang sarili. Ang bawat galaw ay tila 1,000 karayom na tumutusok sa kanyang katawan. Sa gitna ng dilim at hapdi, wala siyang ibang narinig kundi ang sariling boses sa kanyang isipan na nagsasabing kailangan niyang mabuhay para sa kanyang anak. Lumabas siya ng mansyon, sinalubong ang malupit na hagupit ng ulan. Ang bawat patak ng tubig ay tila maliliit na bato na humahampas sa kanyang balat. Ang gate ng mansyon ay napakalayo, tila isang hangganan ng mundong ayaw na siyang pakawalan. Nang marating niya ang kalsada, walang mga sasakyang dumadaan. Ang mga ilaw ng poste ay tila malalabo at malalayong bituin. Nakahawak siya sa kanyang tiyan, ang kanyang kabilang kamay ay pilit na kumakaway sa gitna ng kadiliman. Ang ginaw ay nanunuot sa kanyang mga buto, at ang kanyang paningin ay nagsisimulang lumabo. Ampersand quote, tulong please tulong ampersand quote. Ngunit ang kanyang boses ay nilunod ng dagundong ng langit. Sa gitna ng kalsada, ang isang babaeng nag-alay ng kanyang buong buhay para sa pamilyang Santillan ay nakatayo na parang isang pulubi, dugo-dugo at sugatan. Habang ang pamilyang kanyang pinagsilbihan ay kasalukuyang nagpapakasasa sa karangyaan at tawanan. Sa huling pagkakataon, bago tuluyang manghina ang kanyang mga binti, naramdaman niya ang kanyang cellphone sa bulsa, ang tanging kagamitang hindi nila nakuha sa kanya. Sa nanginginig na mga daliri, pinindot niya ang numero na kanyang isinumpang hindi natatawagan kailanman. Ang bawat tunog ng pagring sa kabilang linya ay tila isang habambuhay na paghihintay. Ampersand quote, Papa ampersand quote, ang boses ni Sofronia ay halos hindi na marinig, hinaluan ng hagulgol na sa wakas ay kumawala rin. Ampersand quote, Papa, tulungan niyo po ako. Ayaw ko nang mamatay rito, ampersand quote. Sa kabilang dako ng linya, ang katahimikan ay nabasag ng isang baritonong boses na puno ng gulat at nag-aalab na galit. Ampersand quote, Sofronia. Nasaan ka? Nasaan ang mga hayop na ampersand apos, yan, ampersand quote. Napaupo si Sofronia sa basang kalsada, ang kanyang likod ay sumandal sa malamig na semento. Isang mapait na ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi sa gitna ng ulan. Ang bisis Santillan ibinigay sa kanya ay tapos na. Ngayon, ang tunay na bagyo ay magsisimula pa lamang. Ang kapusian ng kisam sa silid ng ospital ay tila isang malinis na papel na naghihintay na sulatan ng isang bagong kwento. Malayo ang amoy nito sa malansang amoy ng ulan at dugo sa kalsada. Dito, ang hangin ay amoy malinis na lino at mahinay na samyo ng mga mamahaling gamot na hinaluan ng pamilyar na amoy ng sandalwood at mamahaling katad. Ang katahimikan ay hindi na nakakabingi, kundi isang proteksyon na nagbibigay ng pagkakataon sa katawan ni Sofronia na huminga ng malaya sa unang pagkakataon matapos ang 3 taon. Dahan-dahang iminulat ni Sofronia ang kanyang mga mata. Ang unang bagay na kanyang naramdaman ay ang init ng isang malaki at magaspang na palad na nakahawak sa kanyang kamay. Tiningnan niya ang gilid ng kanyang higaan at doon ay nakita niya ang isang lalaking may pilak na buhok, suot ang isang itim na Amerikana na tila simbolo ng kapangyarihan at otoridad. Si Don Sergio de la Cruz. Ang ama na kanyang tinalikuran para sa isang lalaking mapagkunwari. Ampersand quote, safe ka na, anak. Safe na ang apo ko, ampersand quote, ang baritonong boses ng matanda ay nanginginig sa halo-halong pait at matinding pag-aalala. Ampersand quote, Papa ampersand quote, bulong ni Sofronia, ang kanyang lalamunan ay tila tuyong lupa. Naramdaman niya ang kanyang tiyan. Ang sakit ay naroon pa rin,
ngunit ang bigat na tila papatayin siya kagabi ay naglaho na. Ampersand quote, ang baby okay ba siya? Ampersand quote. Ampersand quote, the doctor said it was a miracle. Konting kembot na lang, we could have lost both of you. Ampersand quote, sagot ni Don Sergio, habang ang kanyang mga mata ay naglalabas ng isang uri ng puot na tanging ang isang amang na insulto lamang ang makakaramdam. Ampersand quote, bakit hindi ka nagsalita noon pa? Bakit hinayaan mong tratuhin ka nilang parang basura? Ampersand quote. Tumingin si Sophronia sa malaking bintana ng ospital. Mula rito, makikita ang malawak na syudad, ang mundong kinalalagyan ng mga santilyan. Ang kanyang mga kamay na dati ay nanginginig sa takot, ngayon ay dahan-dahang kumuyom sa ibabaw ng puting kumot. Ampersand quote, I thought love was about sacrifice, pa. Akala ko, ampersand apos, pag nagtiis ako, makikita nila ang halaga ko, ampersand quote, mapait na wika ni Sophronia. Ampersand quote, but he was wrong. Sila ang kumuha ng lahat sa akin. If si dignity, give a joy pati ang lupang pamana nyo, gusto nilang nakawin, ampersand quote. Tumayo si Don Sergio at lumapit sa bintana, ang kanyang anino ay tila isang dambuhala sa loob ng silid. Ampersand quote, I already sent the people to the mansion. If now, the Santillans are probably wondering kala their accounts are being frozen one if one. I will crush them, Sophronia. I will make sure na wala silang babalikan kahit ang pangalan nila, ampersand quote. Ampersand quote, no, Papa. Not yet, ampersand quote, pigil ni Sophronia. Isang kakaibang lamig ang gumapang sa kanyang boses, isang tunog na hindi pa narinig ni Don Sergio mula sa kanyang anak. Ampersand quote, I don't ampersand apos, do you want them just to go bankrupt? I want them to feel the humiliation they forced me to swallow. Gusto ko, sa harap ng lahat ng mga kaibigan nilang plastic, doon sila babagsak, ampersand quote. Lumingon si Don Sergio, bakas ang gulat sa kanyang mukha na agad namang napalitan ng isang mapagmalaking ngiti. Lumapit siya at hinawakan ang kamay ng anak. Ang kanyang palad ay simbolo ng yaman at proteksyon, ngunit ang mga mata ni Sophronia ay nagpapakita na hindi na niya kailangan ng tagapagligtas. Kailangan niya ng sandata. Ampersand quote, I have the files, pe. Ang mga ampersand apos, ghost projects ampersand apos, ni Miguel at ang mga illegal transactions ni Doña Isabela. I took photos of them before I left, ampersand quote, sabi ni Sophronia. Inabot niya ang kanyang cellphone na nasa tabi ng kama. Ampersand quote, wait for the big event of the Santillan group next week. That's when we will strike, ampersand quote. Ampersand quote, that ampersand apos, my girl. The De La Cruz blood is finally waking up, ampersand quote, to go ni Don Sergio. Ampersand quote, what do you need, ampersand quote. Ampersand quote, I need a laptop, a secure line, and the best lawyer in the country. And pa, I want the most beautiful gown you can find. I want to look like the woman they can never be, ampersand quote. Sa loob ng tahimik na silid ng ospital, ang bawat hininga ni Sophronia ay hindi na puno ng pagsisisi. Ang bawat tibok ng kanyang puso ay naging isang countdown para sa pagkawasak ng mga santilyan. Ang amoy ng antiseptic ay naging amoy ng isang bagong simula, isang simula na dugo-dugo, ngunit puno ng pangako. Habang hinihimas ang kanyang tiyan, isang huling luha ang pumatak mula sa kanyang mata, ang huling luhang ilalaan niya para sa kanyang nakaraan. Pagkatapos nito, tanging ang matalim na ngiti ng isang reynang handang bawiin ang kanyang trono ang natira. Ang sinag ng umaga na tumatago sa bintana ng ospital ay tila mga daliri ng liwanag na humahaplos sa mukha ni Sophronia, ngunit hindi nito kayang tunawin ang yelong namumuo sa kanyang puso. Ang bawat tibok ng kanyang pulso ay tila isang maingat na hakbang sa isang mapanganib na sayaw. Sa loob ng nagdaang 3 araw, ang ospital ay naging kanyang kuta kung saan ang kanyang katawan ay mabilis na naghilom, habang ang kanyang isipan ay abala sa paghabi ng isang bitag na kasing talim ng kislap ng brilyante. Nakatayo si Sophronia sa harap ng salamin, suot ang kanyang lumang bestida, ang mismong damit na suot niya noong gabing iniwan siya sa ulan. Pinagmamasdan niya ang kanyang maputlang refleksyon. Ang mga pasa sa kanyang braso ay dahan-dahan nang nagiging kulay lila, tila mga peklat ng digmaan na kanyang ipinagmamalaki. Ampersand quote, sigurado ka ba rito, Sophronia? Ampersand quote, tanong ni Don Sergio,
ang kanyang boses ay puno ng pag-aalangan habang pinagmamasdan ang anak na muling naghahanda para sa kanyang pagbabalik sa impyerno. Kailangan nilang maniwala na ako pa rin. Pababa siya, suot ang kanyang pambahay na lalong nagpatingkad sa kanyang mapang-uyam na anyo. Akala ko tuluyan ka na naming idedeklara na missing person. Pasensya na, Miguel. I just needed to clear din a head. Mahinahong sagot ni Sofronia, ang kanyang mga mata ay nakayuko, isang perpektong pagganap ng isang talunang asawa. Patawarin niyo ako kung nakapag-isip ako ng masama. I realized wala akong mapupuntahan kundi rito. Isang mapagmalaking tawa ang kumawala kay Miguel. Lumapit siya at hinawakan ang buhok ni Sofronia, isang haplos na tila ba nagmamay-ari ng isang alagang hayop. Good. At least you know your place now. Come on, Bea is upstairs. She's craving for something, and she's being difficult again. Puntahan mo siya, Sa loob ng kwarto ni Beatriz, ang amoy ng mga bulaklak ay sadyang nakakasulasok. Nakahiga si Bea sa kama, tila ba isang reynang naghihintay ng pagsisilbi. Nang makita niya si Sofronia, isang mapanuyang ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi. Sofronia, girl. You're back. I missed your cooking, wika ni Bea sa tonong puno ng kaplastikan. Can you make me some soup? Yung katulad ng dinala mo sa ospital noon. I really want to taste it, Of course, B. I'll make sure it's special, sagot ni Sofronia. Lumapit siya at dahan-dahang inayos ang kumot ni Bea. Isang haplos na tila puno ng pag-aalaga, ngunit sa loob ni Sofronia, ang bawat dampi ng kanyang daliri sa balat ng kaibigan ay tila isang pagbibilang ng utang. Habang nagluluto sa kusina, hindi lamang ang kalan ang pinainit ni Sofronia. Gamit ang isang maliit at manipis na device na ibinigay ng kanyang ama, dahan-dahan niyang sinaksak ito sa router ng bahay na nasa ilalim ng lamesa sa sala. Ang bawat pagpindot niya sa kanyang cellphone ay nagbibigay ng access sa kanyang mga tao sa labas upang masubaybayan ang lahat ng galaw sa loob ng network ng bahay. Nang iakyat niya ang lugaw kay Bea, dahan-dahan niya itong pinakain. Isang kutsara, 2. Ang eksenang ito ay isang kabalintunaan ng kanilang unang pagtatagpo sa ospital. Pinagmamasdan ni Sofronia ang bawat paglunok ni Bea, ang kanyang ngiti ay nananatiling matamis, ngunit ang kanyang mga mata ay tila dalawang madilim na balon. Masarap ba, Bea? Tanong ni Sofronia, ang kanyang boses ay tila isang oyay. Yes, it's perfect. You're really the best when it comes to serving, Sofronia, sagot ni Bea habang tumatawa. Sa gabing iyon, habang ang lahat ay natutulog, pumasok si Sofronia sa opisina ni Miguel. Ang pakiramdam ng malalamig na kiss ng laptop sa kanyang mga daliri ay nagbibigay sa kanya ng isang uri ng adrenaline na hindi niya kailanman naramdaman. Mabilis niyang nakuha ang mga huling piraso ng dokumento, ang mga transaksyon para sa Grand Gala na gaganapin sa susunod na linggo. Doon niya nalaman na balak ni Miguel na ipahiya siya ng pormal sa pamamagitan ng pagpapakita ng isang falsified na dokumento ng kanyang pakikipagrelasyon sa ibang lalaki upang mapawalang bisa ang kanilang kasal ng walang bayad. Ngunit bago pa man niya matapos ang pagkopy ng files, narinig niya ang pag-ikot ng doorknob. Mabilis niyang isinarado ang laptop at tumayo sa dilim. Pumasok si Miguel, tila may hinahanap. Ang kanyang mga mata ay lumingon sa paligid at tumigil ito sa tapat ng kanyang computer table. Sofronia. What are you doing here in the dark? Tanong ni Miguel, ang kanyang boses ay puno ng hinala. I just wanted to make sure the windows were locked, Miguel. Baka kasi pumasok ang ulan, mahinang sagot ni Sofronia, habang ang kanyang puso ay tila gustong sumabog sa loob ng kanyang dibdib. Tumingin si Miguel sa laptop pagkatapos ay kay Sofronia. Lumapit siya at tiningnan ang screen. Isang mahabang katahimikan ang bumalot sa silid, tanging ang tunog ng kanilang paghinga ang naririnig. Wait, someone logged into my personal cloud account using this address just now. Bulong ni Miguel,
ang kanyang mukha ay unti-unting nagbabago mula sa pagtataka patungo sa isang matinding galit. Ang silid ay binalot ng isang mabigat at nakakasakal na katahimikan habang ang asul na liwanag mula sa computer screen ay tumatama sa nanlilisik na mga mata ni Miguel. Ang bawat segundo ay tila isang butil ng buhangin na bumabagsak sa isang basyong sisidlan, mabagal, tinitimbang ang bawat hininga. Ampersand quote, someone logged in, Sophronia. Dito mismo sa computer na ito, ampersand quote, madiing ulit ni Miguel, ang kanyang boses ay tila isang babala ng paparating na bagyo. Hindi kumurap si Sophronia. Sa halip na manginig, dahan-dahan niyang hinawakan ang kanyang ulo at umarte na tila ba nawawala ng balanse. Ang kanyang kabilang kamay ay marahas na tumama sa isang pluma sa ibabaw ng mesa, dahilan upang gumulong ito at mahulog sa sahig. Ang tunog ng pagtama ng kahoy sa marmol ay bumasag sa tensyon. Ampersand quote, I'm sorry, Miguel. Nahihilo lang talaga ako, ampersand quote, pabulong na wika ni Sophronia, ang kanyang boses ay tila isang may sakit na ibon. Ampersand quote, I was looking for the vitamins. Akala ko naiwan ko rito noong naglilinis ako kanina. Didn't ampersand apos, T mean to touch anything. Anong login ba ang sinasabi mo? I don't ampersand apos, T even know your password, ampersand quote. Tinitigan ni Miguel ang kanyang asawa. Sa ilalim ng madilim na silid, nakita niya ang pawis sa noo ni Sophronia at ang tila pagod na anyo nito. Ang kanyang hinala ay dahan-dahang napalitan ng kanyang likas na kayabangan, ang paniniwalang ang kanyang asawa ay masyadong mangmang para malaman ang tungkol sa mga digital na bakas. Ampersand quote, umalis ka na rito. You're useless, ampersand quote, pagtataboy ni Miguel habang marahas na isinasara ang laptop. Ampersand quote, make sure you look presentable tomorrow. Ayaw kong mapahiya sa Grand Gala ng Santillan Group. At huwag kang magkakamaling lumapit sa mga guests, ampersand quote. Kinabukasan, ang mansyon ay binalot ng isang abalang enerhiya. Ang amoy ng mamahaling hairspray at ang alingasaw ng mga bagong pinturang dekorasyon ay humalo sa init ng hapon. Si Beatriz ay tila isang reyna sa gitna ng kanyang mga stylist, suot ang isang kulay gintong gown na kumikinang sa bawat galaw ng kanyang katawan. Ampersand quote, Sophronia, here, ampersand quote, wika ni Doña Isabela habang inihagis sa kama ang isang supot na plastic. Ampersand quote, iyan ang isusuot mo mamaya. Don't complain. It's better than your usual rags, ampersand quote. Nang buksan ni Sophronia ang supot, tumambad sa kanya ang isang itim na gown na halatang luma na, may mga himulmol sa lailayan at sadyang malaki para sa kanyang katawan. Ito ay isang insulto na nakabalot sa tela, isang paraan upang gawin siyang anino sa gitna ng liwanag ng iba. Ampersand quote, thanks, tita, for being so generous to her. Ampersand quote, pang-uyam ni Bia habang pinagmamasdan ang sarili sa salamin. Ampersand quote, don't ampersand apos, T worry, Sophronia. Bagay naman sa ampersand apos, yo ampersand apos, yan. Para kang nagluluksa sa sarili mong buhay, ampersand quote. Umiti lang si Sophronia. Isang ngiting hindi umabot sa kanyang mga mata. Ampersand quote, opo, Bie. Isusuot ko ang nararapat sa akin, ampersand quote. Nang sumapit ang gabi, ang hotel ballroom ay naging isang dagat ng mga hiyas at seda. Ang amoy ng champagne at ang halimuyak ng mga imported na liryo ay pumupuno sa hangin. Si Miguel at Doña Isabela ay abala sa pakikipagkamay sa mga makapangyarihang tao, habang si Bea ay nakakapit sa braso ni Miguel, tila ba siya ang legal na asawa. Ampersand quote, nasaan na ang basurang ampersand apos? Yun, ampersand quote, tanong ni Miguel sa kanyang ina, habang lumingon sa pintuan. Ampersand quote, sabi ko pumasok siya sa back entrance, ampersand quote. Ngunit ang musika ay biglang nagbago. Ang malakas na ingay ng mga usapan ay unti-unting humupa nang bumukas ang malaking pintuan sa gitna ng ballroom. Isang babae ang pumasok. Hindi siya dumaan sa likod. Hindi siya nakayuko. Suot ni Sophronia ang isang gown na gawa sa pinakamahusay na pinya silk, isang obra maestra na siya mismo ang nagdisenyo at tinahi sa loob ng kanyang lihim na silid sa ospital sa tulong ng kanyang ama. Ang kulay nito ay kasing puti ng perlas, sumasalamin sa kanyang kadalisayan at bagong natagpo ang lakas. Ang kanyang buhok ay maayos na nakapusod, inilalantad ang kanyang liig na pinalamu siya ng isang antigong kwintas na brilyante,
ang pamanang hiyas ng pamilya de la Cruz. Ang kanyang bawat hakbang ay may dalang otoridad. Ang kanyang mga mata ay hindi na puno ng takot, kundi ng isang mapanganib na katahimikan na tila isang talim na handang humiwa sa kahit anong "just like you wanted", quote, wika ni Sofronia, ang kanyang boses ay umalingaw sa buong ballroom sa tulong ng nakabukas na mikropono. Quote, but appos, I'm not here to be your shadow. Appos, I'm here to show everyone the real face of the Santillan Group, quote. Sa sandaling iyon, ang malaking screen sa likod ni Sofronia, na dapat ay magpapakita ng video ng tagumpay ng kumpanya, ay biglang nag-iba. Isang itim na background ang lumabas, at ang unang dokumento ng quote, Ghost Projects quote, ay dahan-dahang bumungad sa paningin ng lahat ng mga panauhin. Ang kumpas ng hininga ng mga tao sa loob ng ballroom ay tila tumigil. Ang katahimikan ay naging kasing talim ng isang mitsa na handa ng sumabog. Ang malawak na ballroom ay tila naging isang malaking bitag kung saan ang bawat nagniningning na chandelier ay nagmistulang mga matalas na mata ng katarungan. Ang malaking screen sa likod ni Sofronia ay hindi na nagpapakita ng mga larawan ng tagumpay. Sa halip, ang mga itim at puting dokumento ng mga quote, Ghost Projects quote, ay dahan-dahang gumagalaw. Inilalantad ang bawat nakaw na sentimo, bawat peking lagda, at ang lihim na ugnayan ni Miguel at Beatriz. Ang amoy ng mamahaling tiyampag ay biglang naging mapakla sa lalamunan ng mga panauhin. Ang mga bulong-bulungan ay tila isang dambuhalang alon na humahampas sa pundasyon ng pamilya Santillan. Quote, what is the meaning of this? Security. Patayin niyo ang screen na appos. Yan, quote, sigaw ni Miguel, ang kanyang boses ay naging garalgal at puno ng desperasyon. Ang kanyang mukha na kanina ay punong-puno ng kayabangan ay naging kasing pula ng alak na kanyang hawak. Humarap si Sofronia sa madla, ang kanyang boses ay nanatiling matatag, bawat salita ay may dalang bigat ng 3 taong pagtitiis. Quote, ang nakikita nyo ay ang katotohanan sa likod ng marangyang pangalan ng Santillan Group, quote, wika ni Sofronia sa mikropono, ang kanyang taglish ay tila mga tumpak na saksak sa danga ni Miguel. Quote, the money that was supposed to build homes for the poor went straight to private accounts in the Cayman Islands. At ang asawa ko. He didn't appos, she just betrayed our marriage, he betrayed every investor in this room, quote. Quote, sinungaling ka. You're just as bitter, crazy woman, quote, bulyaw ni Doña Isabela habang pilit na umaakyat sa entablado. Ang kanyang mga gintong alahas ay lumilikha ng matitinding tunog sa bawat galaw ng kanyang nanginginig na mga kamay. Quote, huwag kayong maniwala sa kanya. She's just a dressmaker we took pity on, quote. Quote, talaga po, mama, quote, tanong ni Sofronia, ang kanyang ngiti ay kasing lamig ng yelo. Quote, pati ba ang video recording ng pag-amin nyo tungkol sa pagpapabagsak sa kumpanya ni Don Sergio de la Cruz ay gawa-gawa lang din, quote. Sa isang sandali, ang boses ni Doña Isabela ay umalinggaw sa buong ballroom mula sa mga speaker. Isang malinaw na pag-uusap nila ni Miguel tungkol sa kung paano nila gagamitin si Sofronia bilang quote, collateral quote, at kung paano nila itatapon ang babae pagkatapos manganak. Ang katahimikan sa loob ng silid ay naging kasing talim ng isang mitsa na handa ng sumabog. Ang mga flash ng kamera mula sa mga reporter ay tila mga kidlat na tumatama sa mga mukha ng mga salarin. Si Beatriz, na kanina ay nagmamalaki sa kanyang gintong gown, ay dahan-dahang umurong patungo sa dilim, ang kanyang mukha ay puno ng takot habang nakikita ang kanyang sariling pangalan sa mga bank transfers. Biglang bumukas ang malalaking pintuan ng ballroom. Ang tunog ng sabay-sabay na paglakad ng mga sapatos na gawa sa balat ay nagbigay ng isang uri ng takot na hindi kayang bayaran ng salapi. Isang grupo ng mga lalaking nakauniporme ng National Bureau of Investigation ang pumasok sa pangunguna ng isang opisyal na may hawak na puting papel. Quote, Miguel Santillan. Doña Isabela Santillan. You are under arrest for plunder, falsification of public documents, and estafa, quote. Ang boses ng opisyal ay tila isang BFED na tuluyang bumasag sa lahat ng pag-asa ng mga Santillan. Ang nagniningning na mga posas ay dahan-dahang lumabas mula sa kanilang mga sinturon. Ang lamig ng bakal ay tumama sa mga kamay ni Miguel,
isang sensasyong hinding-hindi niya malilimutan. Ang kanyang ina ay napahawak sa kanyang dibdib, ang kanyang mukha ay naging kasing puti ng papel, habang ang kanyang ampersand quote, sisiw ampersand quote, o reputasyon ay tuluyang nadudurog sa harap ng buong lipunan. Ampersand quote, this is your fault. Ikaw ang sumira sa amin, ampersand quote, sigaw ni Miguel. Sa isang iglap, ang kanyang pagkatao ay tuluyang nilamon ng galit. Marahas niyang itinulak ang mga pulis at dinaluhong si Sofronia, ang kanyang mga kamay ay tila mga kuko na gustong sakalin ang asawa. Ngunit bago pa man siya makalapit, isang pangkat na mga lalaking nakaitim na suit ang mabilis na humarang sa harap ni Sofronia. Sila ang mga tauhan ni Don Sergio de la Cruz. Isa sa kanila ang marahas na humawak sa braso ni Miguel at ibinalibag ito pabalik sa sahig. Ampersand quote, huwag mong susubukang hawakan ang anak ko, ampersand quote, ang boses ni Don Sergio ay umalinggaw mula sa likuran. Naglakad ang matanda patungo sa entablado, ang kanyang bawat hakbang ay may dalang otoridad na nagpatahimik sa lahat. Tiningnan ni Sofronia ang kanyang asawa na ngayon ay nakadapa sa sahig, dugo-dugo ang labi at puno ng kahihiyan. Wala siyang naramdamang awa. Ang kanyang puso na dati ay puno ng sugat, ngayon ay tila unti-unti nang naghihilom sa bawat pagdaing ng kanyang mga kaaway. Ampersand quote, the gala is over, Miguel, ampersand quote, bulong ni Sofronia, habang tinitingnan ang kanyang asawa na kinakaladkad palabas ng mga pulis. Ampersand quote, and this is just the beginning of your nightmare, ampersand quote. Habang ang mga tao ay abala sa pagkuha ng litrato at pag-uusap, dahan-dahang hinaplos ni Sofronia ang kanyang tiyan. Ang init ng kanyang palad ay tila isang pangako ng kaligtasan. Ang amoy ng tsampag at pabango ay napalitan ng isang sariwang hangin na tila nagmumula sa labas, ang hangin ng katarungan. Ang loob ng himpilan ng pulisya ay tila isang malamig at hubad na kuta, malayo sa mabulaklak at mabangong mundo na dating kinagagalawan ng mga santilyan. Dito, ang hangin ay amoy lumang papel, pawis, at ang mapaklang amoy ng pagsisisi. Ang bawat ilaw na kumukurap sa kisame ay tila isang mapanghusgang mata na naglalantad sa bawat dumi ng kanilang pagkatao. Sa likod ng malamig na rehas, nakaupo si Miguel. Ang kanyang mamahaling polo ay lukot-lukot na, may bahid ng tuyong dugo sa kanyang labi, at ang kanyang buhok na laging maayos ay gulo-gulo na ngayon. Wala na ang kanyang tindig ng isang tagapagmana, ang tanging natira ay isang lalaking durog at hapo. Bumukas ang pintong bakal na naglalabas ng isang matinis at mahabang tunog ng pagkiskis ng metal sa semento. Pumasok si Sofronia. Suot niya ang isang simpleng puting bestida, malinis at kagalang-galang. Ang kanyang bawat hakbang ay may dalang katahimikan na tila ba ang bawat tapak niya ay nagpapaliit sa mundo ni Miguel. Ampersand quote, Sofronia. Sofronia, help me, ampersand quote. Ang boses ni Miguel ay tila isang gurgur ng isang nalulunod na tao. Lumapit siya sa rehas, ang kanyang mga kamay ay pilit na umaabot sa asawa. Ampersand quote, you still love me, right? I was just pressured kissay mama. Siya ang may kasalanan ng lahat. Please, tell your father to withdraw the charges. Magbabago ako, promise. We can start over with our baby, ampersand quote. Tinitigan siya ni Sofronia. Walang galit, walang puot, tanging isang malalim na kawalan ng pakiramdam ang mababakas sa kanyang mga mata. Ampersand quote, ang daling sabihin, Miguel. But you did ampersand apos, say think about the baby nang itulak mo ako sa ulan. You did ampersand apos, say think about our marriage nang ibigay mo ang lahat kay Bia, ampersand quote. Ampersand quote, I was wrong. I know, ampersand quote, sigaw ni Miguel, ang kanyang mga luha ay nagsisimulang pumatak sa maruming sahig. Ampersand quote, but think about the Santillan name. It's your name too, ampersand quote. Ampersand quote, hindi na ngayon, ampersand quote, mahinahong sagot ni Sofronia. Inilabas niya ang isang asul na folder mula sa kanyang bag at inilapag ito sa maliit na mesa sa tapat ng rehas. Ampersand quote, these are the annulment papers. I already signed it. At kasama niyan, ang waiver na wala kang karapatan sa kahit anong asset ng mga De La Cruz at wala kang karapatan sa anak ko, ampersand quote. Sa kabilang selda, narinig ang isang matinis na tawa. Si Doña Isabela ay nakaupo sa sulok, ang kanyang mga mata ay tila nawawala na sa katinuan habang pilit na inaayos ang kanyang gintong pulseras na kinuha na ng mga pulis. Ampersand quote, reputation.
Ang reputasyon natin, Miguel, quote, bulong ng matanda, tila ba kinakausap ang hangin. Quote, hindi nila tayo pwedeng ikulong. Kami ang mga Santillan, quote. Quote, Sophronia, please don't appos, they leave me with nothing, quote, pagsusumamo ni Bie. Quote, kailangan ko ng pera para sa panganganak ko. Miguel 1 appos, I be able to help me anymore. Sabi mo friends tayo, quote. Tumigil si Sophronia at tinitigan ang kanyang dating kaibigan. Quote, friends. Friends don't appos, they sleep with their best friend appos, a husband, B. And oh, before I forget quote, kinuha ni Sophronia ang isang maliit na envelope at iniabot ito kay Bia. Quote, that's the result of the investigation is by Father appos, people did. Ang isi-report ng bata sa sinapupunan mo, quote. Nanlaki ang mga mata ni Bea. Ang kanyang mukha ay naging kasing puti ng papel habang binabasa ang dokumento. Quote, the baby is appos, T. Miguel appos, right, quote. Ang boses ni Sophronia ay tila isang malamig na hampas ng hangin. Quote, he's from that contractor you've been seeing behind Miguel's back. You played him, Bie. Just like how he played me. It's ironic, isn't it? Quote. Binitawan ni Sophronia ang babaeng nakatulala at patuloy na naglakad patungo sa naghihintay na sasakyan ni Don Sergio. Ang sikat ng hapon ay tumatama sa kanyang mukha, mainit at puno ng pangako. Sa loob ng kanyang sasakyan, binuksan niya ang bintana at hinayaan ang hangin na tangayin ang bawat amoy ng nakaraan. Wala nang bigat sa kanyang dibdib. Wala nang tanikala sa kanyang mga kamay. Sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, si Sophronia ay hindi na asawa, hindi na mananahi at hindi na biktima. Siya ay malaya. Ang banayad na ihip ng hangin sa baybayin ng malit na bayan ng San Isidro ay may dalang amoy ng asin at sariwang bulaklak ng dapdap. Malayo ito sa mausok at nakakasakal na hangin ng Maynila, malayo sa mga dambuhalang pader ng mansyong Santillan na dati ay nagsilbing bilangguan ni Sophronia. Dito, ang bawat pagsikat ng araw ay tila isang malambot na haplos sa kanyang pisngi, nagpapaalala na ang gabi ng kanyang pagdurusa ay tuluyan ng natapos. Sa loob ng isang maliit ngunit maaliwalas na bahay na bato, maririnig ang ritmikong tunog ng makina ng pananahi. Hindi ito ang mabilis at marahas na tunog ng pagmamadali, ito ay isang himig ng paglikha. Ang bawat pag-ikot ng gulong ng makina ay tila isang tibok ng puso na puno ng pag-asa. Nakaupo si Sophronia sa harap ng kanyang bago at sariling gawaing silid. Ang kanyang mga daliri ay dahan-dahang humahawak sa isang telang sedang kulay asul, kasing linaw ng langit sa labas. Wala na ang kanyang mga sugat at pasa, ang kanyang balat ay nagningning na muli sa ilalim ng liwanag ng hapon. Quote, anak, wag mong masyadong pagurin ang sarili mo. Baka makasama sa baby, quote, ang boses ni Aling Marta, ang kanyang dating kapitbahay na kinuha niya bilang katuwang sa bahay, ay puno ng pag-aalaga. Quote, ayos lang po ako, Nay Marta. Masarap po sa pakiramdam na tumahi para sa sariling brand. Quote, sagot ni Sophronia, ang kanyang taglish ay may dalang gaan na tila babawat salita ay may pakpak. Quote, it feels like every stitch is healing to part of me. Quote. Isang malakas ngunit masayang tinig ang bumasag sa kanyang konsentrasyon. Ang pinto ay bumukas at pumasok si Don Sergio, suot ang kanyang puting barong na tila sumisimbolo sa kapayapaang kanyang ibinigay sa anak. Quote, the orders for the De La Cruz culture are piling up, Sophronia. Your designs are a-hit in Manila, quote, wika ng matanda, ang kanyang mga mata ay nagniningning sa pagmamalaki. Quote, but more importantly how is Evay grandson, quote. Dahan-dahang tumayo si Sophronia at hinaplos ang kanyang malaking tiyan. Quote, he's kicking pa. Tila ba excited na rin siyang makita ang mundong ito, quote. Lumipas ang mga buwan na tila mga pahina ng isang magandang aklat. Nang sumapit ang gabi ng kanyang panganganak, walang ulan, walang kulog at walang takot. Tanging ang malambot na liwanag ng buwan at ang mahinahong tinig ng mga nurse ang bumalot sa kanya. Sa bawat hapdi ng kanyang pag-ire, naaalala ni Sophronia ang bawat sakit na kanyang dinaanan, ngunit sa pagkakataong ito,
ang sakit ay may dalang gantimpala. Nang marinig niya ang unang iyak ng kanyang sanggol, isang mainit na daloy ng luha ang gumapang sa kanyang pisngi. Hindi ito luha ng pait, kundi luha ng purong kaligayahan. Inilapag ang sanggol sa kanyang dibdib, maliit, mapula, at may amoy ng bagong silang na anghel. Ampersand quote, "Welcome to the world, Sergio Miguelito, ampersand quote, bulong ni Sophronia. Ampersand quote, but you will be known only as Ig de la Cruz. You will grow up with honor, and you will never have to beg for love, ampersand quote." Makalipas ang 3 taon, isang hapon ng Biyernes, ang mismong araw na dati ay nagdala sa kanya ng pinakamatinding pait, nakatayo si Sophronia sa harap ng kanyang sariling bautike. Ang amoy ng bagong tabas na tela at mamahaling kape ay pumupuno sa hangin. Pinapanood niya ang kanyang anak na masayang naglalaro sa damuhan kasama ang kanyang lolo Sergio. Isang balita ang nakarating sa kanya noong umagang iyon. Si Miguel ay nabulok na sa loob ng bilangguan, kinalimutan ng lahat at iniwan ng kanyang sariling ina na tuluyan nang nawala sa katinuan sa loob ng isang mental institution. Si Beatriz naman ay nababalitang nagtatrabaho na bilang isang hamak na labandera sa isang malayong probinsya, dala ang anak na hindi kailanman kinilala ng kahit sino. Ngunit hindi na iyon mahalaga kay Sophronia. Ang kanilang mga anino ay hindi na kailanman makakaabot sa liwanag ng kanyang bagong buhay. Dahan-dahan niyang kinuha ang isang tasang tsaa at lumabas sa beranda. Ang sikat ng araw ay unti-unting lumulubog, nagbibigay ng kulay ginto sa buong paligid. Ang kanyang puso ay wala ng puwang para sa galit, tanging ang kapayapaan na kanyang ipinaglaban ang nananatili. Ampersand quote, "Thank you, ampersand quote," bulong niya sa hangin, hindi para sa kahit sinong tao, kundi para sa sarili niyang lakas na hindi sumuko. Ang tunog ng tawa ng kanyang anak ay tila isang perpektong musika na tumatapos sa huling kabanata ng kanyang pait. Ang Sophronia na dating biktima ay tuluyan ng naglaho, at ang natira ay isang inang matatag, isang reynang maisariling trono, at isang babaeng sa wakas ay natagpuan ang tunay na kahulugan ng kalayaan. Ang bawat tahi ng kanyang buhay ay maayos na, matibay at handang harapin ang anumang bukas. Ang bawat kwento ay may kanikanyang takip-silim, ngunit para kay Sophronia, ang paglubog ng araw ay hindi na nangangahulugan ng kadiliman. Sa halip, ito ang hudyat ng paglitaw ng mga bituin na siya mismo ang nagtanim sa kanyang langit. 3 taon na ang lumipas mula nang ang ingay ng mga posas ay bumasag sa katahimikan ng grand gala ng mga santilyan. Ang amoy ng alikabok sa bilangguan at ang mapaklang lasa ng pagkatalo ay nananatili na lamang sa mga alaala ng mga taong nagtangka siyang apakan. Sa labas ng kanyang pangunahing bautike sa isang eksklusibong bahagi ng Makati, ang halimuyak ng mga sariwang sampagita ay humahalimuyak sa hangin, tila isang banal na basbas sa kanyang tagumpay. Nakatayo si Sophronia sa harap ng kanyang huling obra, isang puting terno na gawa sa pinong-pinong sutla na may borda ng mga bulaklak na dahan-dahang bumubuka. Hinawakan niya ang tela, ang lamig at dulas nito sa kanyang mga daliri ay nagpapaalala sa kanya na ang bawat hibla ng kanyang buhay ay siya na ang maihawak. Ampersand quote, "Ma, look. As drew a house for us," ampersand quote, ang boses ng maliit na si Sergio Miguelito ay pumuno sa silid. Tumakbo ang bata patungo sa kanya, dala ang isang pirasong papel na puno ng makukulay na guhit. Binuhat ni Sophronia ang anak, ang amoy ng baby powder at gatas nito ay sapat na upang burahin ang anumang pait na natitira sa kanyang puso. Ampersand quote, "It's beautiful, anak. Just like our real home," ampersand quote. Pumasok si Don Sergio, suot ang kanyang laging maayos na suit. May hawak siyang isang piraso ng pahayagan na may maliit na balita sa sulok. Hindi na ito kailangang basahin ng malakas, ngunit sapat na ang isang sulyap ni Sophronia upang malaman ang nilalaman nito. Si Doña Isabela ay tuluyan ng pumanaw sa loob ng institusyon, dala ang kanyang mga guni-guni ng yaman at dangal na wala na. Si Miguel naman, ayon sa huling balita, ay naging isang anino na lamang sa loob ng selda. Ang kanyang dating kagwapuhan ay nilamon na ng bisyo at kawalang pag-asa. Ampersand quote, "They are finally at peace in the mess they created," Sophronia, ampersand quote, mahinang wika ni Don Sergio habang hinahaplos ang balikat ng anak. Ampersand quote, "You don't ampersand apos, they have to look back anymore," ampersand quote. Ampersand quote, "I'm not looking back, pa. I'm just remembering Gavi I'm here," ampersand quote, sagot ni Sophronia. Ang kanyang boses ay wala ng bakas ng galit,
tanging ang kapayapaan ng isang taong nakamit ang katarungan ng hindi nawawala ang sarili. Sa labas, ang ulan ay dahan-dahang pumatak, isang banayad na ulan ng hapon. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na ito ang ulan na nagdala sa kanya. Ang bawat tao na nadadaanan nila ay yumuyuko bilang paggalang, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa paghanga sa babaeng bumangon mula sa abo ng pagtataksil. Sumakay sila sa sasakyan, at habang dahan-dahan silang lumalayo sa kanyang bautik, tiningnan ni Sophronia ang kanyang refleksyon sa bintana. Ang babaeng nasa salamin ay hindi na ang mananahi na umiiyak sa gitna ng ulan. Siya na ang Sophronia de la Cruz, isang ina, isang anak, at isang matagumpay na babae. Ang pait ng pag-ibig ay naging isang matamis na aral. Ang bawat sugat ay naging isang sining. At ang bawat luha ay naging isang perlas na ngayon ay nagniningning sa kanyang korona ng kalayaan. Sa huling sulyap sa lumulubog na araw, isang matamis na ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi. Ang kanyang kwento ay tapos na, ngunit ang kanyang buhay ay nagsisimula pa lamang.